Yan, welcome back sa ating YouTube channel, Ronde TV mo. Yun ang ano mga kababayan, DOJ naglabas na ng dalawang alert list order laban kay dating Congressman Arne Teves, mga kababayan. Pero bago tayo magpatuloy, hingi lang po ako ng kunting pabor. Sana po, pakilike ng video na ito at sa mga hindi pa nakasubscribe, sana po pa-subscribe na kay YouTube channel, Ronde TV mo. Yun ang ano mga kababayan, naglabas ang Department of Justice ng dalawang alert list order laban sa pinatalsik na kongresista na si Arnulfo Teves Jr., mga kababayan, sa pamamagitan ng Bureau of Immigration. Ayon kay Department of Justice Boying Remulla, mga kababayan, inisyo ang alert list order para higpitan ang paggalaw ni Teves at mapadali ang pag-aresto sa kanya sa pamamagitan ng cooperation, mga kababayan, sa pagtutulungan, mga kababayan, ano, ng BI, ng Philippine National Police, NBI. Talagang pinaigting na ang pagtugis kay dating Congressman Arne Teves, mga kababayan. Ang utos ay alinsunod sa court warrant na may pitsang September 5, 2023 at Interpol Blue Notice na inalathala naman noong February 19, 2024, mga kababayan. Inatasan ang mga officer ng BI o Bureau of Immigration na i-report ang anumang informasyon kaugnay sa pagpasok at paglabas ni Teves sa bansa at i-refer kaagad, mga kababayan, siya sa Philippine National Police o NBI, mga kababayan, para nga kaagad-agad maaresto itong si Arne Teves kung saan man siya dadaong, mga kababayan, sa anumang port of entry. Yun ang anong, mga kababayan, baka sasakay lang ito ng bangka. Kasi nga itong si dating Congressman Arne Teves, mga kababayan, ay wala na itong passport, kansilado na, kaya hindi na ito pwedeng sumakay ng eroplano, mga kababayan, na nanggaling ito sa ibang bansa, no? Pero may nakuha nga tayong balita kahapon na itong si Arne Teves ay may mga pasugala na ito sa Timor-Leste, uwi kaya ito ng bansa, mga kababayan. Pero hindi naman siguro mag-issue itong Department of Justice, mga kababayan, ng dalawang alert list order kung wala silang naaamoy na itong si Arne Teves ay babalik na siguro ng ating bansa. Baka nagsawa na rin ito sa Timor-Leste, mga kababayan, o baka niluloko na naman niya si Boying Remulla, mga kababayan, katulad noon na sinasabi na, oy, parating na si Arne Teves, ha, abangan nyo sa airport. Nagtawag ng napakaraming bantay, mga kababayan, yun pala ay wala man lang kahit anino ni Arne Teves, pinagtatawanan tuloy sila ni Attorney Topacio, mga kababayan. Ito na, mga kababayan, na huwag na natin itong patagalin. Sabay-sabay na natin itong panoorin. Alert list order ang inilabas ng Department of Justice laban kay dating Congressman Arnulfo Teves Jr. Sa ilalim ng alert list order, inaatasan ang Bureau of Immigration na agad magsumbong sa Philippine National Police sa oras na mamataan si Teves sa anumang port of entry sa bansa. Paliwanag ni Justice Secretary Jesus Remulla, ang dalawang alert list order ay inilabas sa linsunod sa warrant ng korte laban sa dating mambabatas kaugnay ng kasong pagpatay kay dating Negros Oriental Governor Roel Degamo at iba pa. Ito rin ay kasunod ng Blue Notice na inilabas ng International Police noong February 19. Matatandaan, ito lang ding Pebrero, nag-issue ang Manila Regional Trial Court ng desisyon na inuutusan ang Department of Foreign Affairs at National Bureau of Investigation na mapawi si Teves sa bansa para harapin habang akasong nakabimbim laban sa Iyon ang ano, mga kababayan, ano, sasakay na siguro ito si Arne Teves, mga kababayan, ng bangka o kaya baroto sa Bisaya, mga kababayan, yung disagwag niya na tawag sa aming baroto yon. Kasi nga wala na itong passport, ano, yun na nga, pero nga ito nga si Mamayor Janice Digamo ay kabado nga ito dahil nga noon ay nabalitaan siya na may pasugala na raw itong si Arne Teves. Kaya, mga kababayan, ha, malabo rin siguro umuwi itong si Arne Teves dito sa ating bansa para lang litisin, para magpalitis, mga kababayan, at ikulong dito sa ating bansa. Samantalang napakasarap naman pala ng buhay ni Arne Teves sa Timor-Leste. Yun ang ano, kailangan na talaga nilang tugisin itong si Arne Teves. Gagamit na sila ng anumang paraan para talaga itong si Arne Teves ay mapauwi na dito sa ating bansa. Kasi nga, kung halimbawa ang Timor-Leste, mga kababayan, ay
walang aksyon na gagawin. Kahit na sabihin na nila na itong si Arnie Tevez ay wala na itong passport, papadeport ng Timor-Leste, paano kung mabayaran? Eh, napakaraming pira doon ngayon ni Arnie Tevez dahil nga sa kanyang pasugalan doon sa Timor-Leste, mga kababayan. Babay! Babay na lang yung justisya. Justisya ni, ano, ni dating Gobernador Religamo, mga kababayan. Makakalimutan na lang ba yung mga ganong pangyayari? Sana naman gumawa yung ating pamalaan na talagang mapauwi itong si Arnie Tevez. Meron pa tayong isang wanted na si Digibantag. Wala na, hindi na natin nababalitaan, mga kababayan. Wala nang balita. Iwan ko lang kung pinapatugis pa ito. Ibuhig rin muli yung mga kababayan. Nadagdagan pa ngayon, nadagdagan pa sa katauhan naman ni Pastor Kibuloy, mga kababayan. Ako po, parami ng parami yung tutugisin ng ating pamahalaan. Ano, kung sakaling ito namang si Pastor Kibuloy ay tuluyan talagang magtago rin. Napakaraming pira din ito. Kahit saang bansa ito, pwedeng lumipad ito dahil may ano ito, may sasakyan panghihimpapawid, mga kababayan. Yun ang ano, dito na lang muna. Ano, at yun nga ay tutugisin na nga itong si Arnie Tevez, mga kababayan. Kahit anong paraan sa pagtugis kay Arnie Tevez, basta lang mapanagot ito sa kanyang mga kasalanang ginawa, mga kababayan. Sa ating mga kababayan doon sa Negros Oriental. Yun ang ano, hanggang dito na lang muna. At bago tayo magtatapos, ay mag-shoutout muna tayo. Sana naman magpakita ka na Arnie Tevez. Kasi pag magpakita ka, maadadalo na rin si Kibuloy sa Senado. Ikaw lang yung iniintay ni Kibuloy. Yan ang ano, shoutout kay Lods Rosalie Malet ng Negros Oriental, ano? Lahat may hangganan, sabi ni Lods Rosalie Malet. Shoutout na rin kay Juzo Juzo Jr., ha? Ito naman si Joe Finger, no? Ito yung number one nating buzzer. Ay, pero ito ha, si Joe Finger, ha? Okay ito, kasi nandito ito, nagkukuminto ito. Shoutout na rin kay Danica Pam. Shoutout kay Member Jiferelli Diyos ng Pulilan, Bulacan. Shoutout kay Magtanggol Batabor. Shoutout, ha? Uy, nakarma na daw si Ma'am Janice. Shoutout kay, kuminto niya ito, ha? Shoutout kay Renato Asagra. Shoutout na rin kay Alejandria Garcia. Shoutout sa iyo, Larry Vlog. Uy, shoutout, ha, Larry Vlog. Sa mga subscriber dyan, oh, ni Larry Vlog, shoutout. Shoutout na rin kay Ma'am Joyce ng Japan. Maraming salamat, Ma'am Joyce. Ma'am Caroline Kawakami, magandang hapon. Magandang umaga. Magandang tanghali dyan sa iyo. Maraming salamat. Trabajador Mix Vlog, maraming salamat sa iyo. Trabajador Mix Vlog, no, shout out. Oy, pakidala ko naman yung YouTube channel, eh, Trabajador Mix Vlog. Shout out na rin kay Robert Tawada ng El Nido, Palawan, ha? Kay Anida Basilio, shout out. Kay Leo Francis Gabita, shout out, ha? Kay Armando Cabrera, kay Ruko ko, shout out, ha? Shout out, babaero daw si Kibuloy. Shout out na rin kay Loben Caruro. Shout out kay Lutz Rapido TV, ha? Shout out kay City Salia Baguan. Shout out sa iyo, idol. Shout out kay Beat Boy Sir Vlog. Uy, shout out kay Beat Boy Sir Vlog, ha? Shout out daw sa lahat ng taga Bohol dyan, ha? Taga Bohol din ito si Beat Boy Sir Vlog. Shout out sa iyo, Lutz. Shout out rin kay Rini Ferrer. Shout out kay Tunjon Rodriguez. Shout out kay Jose Jupri D. Guzman. Shout out kay Roger Raquino. Shout out kay Nicanor B. Valencia at kay Isidro Ramos. Yun ang ano, mga kababayan. Hapon natin si Emily Dinusta at Imina Ignacio. Oy, shout out na rin kay Triple X Gaming, ha? Yun ang ano, dito lang muna, mga kababayan. At once again, this is Rondi TV mo. Ingat tayong lahat. God bless bawat isa sa atin.